How are you? Sabi ni Muhammad Nisar. I'm fine. I'm fine. Nandito ako sa labas. Sa labas ulit mga lods. Hello. Shout out mga lods. Hi, sabi ni Nix Gonzaga. Hello. Shout out sa 13 viewers. Kumusta kayo mga lods? Sumakot ako doon. Mga lods, kumusta kayo? How are you? How are you all? Maybe you may... Ito pira man. Kalkaga daw mo. Hello. Lain. Man, see all in his name. Mayan sa'yo. Gutom na. Ganun ba? Para hi.
Dulong. Dulong. Ganda. Tamisay. Mga unta mga lods. Nine. Bakit Lodi, malabo signal mo, di kita makita? Oh, malabo talaga yung signal ko. Kaya nandito nga ako sa labas para malakas. Mega love, shout out Sarah May. Hi idol, anong ginagawa mo? Mukhang kumakain ka. At ano yan? Oo nga. Ano yan? Puto yun, puto ba yan? Shout out Bisayang QTV, shout out Malia Paloma. Shout out Robert Yungot. Shout out Joselito Estocado. Shout out Sarah May. Shout out Neil Aliva. Shout out Nick Gonzaga and Muhammad Nizar. May signal
Sobra. Hirap ng signal dito. Ang sama ng signal mo, di ko tuloy makita ang di pa rin, wala pa rin ba? Di niya ako nakikita mga lods. Wala pa rin ba? Di niya ako nakikita mga lods. Ito, nakita niyo na ba ako mga lods? I love you, Papa P. Sabi ni Sandy. Hindi ko makita ang kagpuan mo. Aha. Ay, okay. Kita na ba? O di pa rin? Di pa rin makita. Uy, signal rin. Hindi uwag ang signal mga lods. Oo, labo, tsaka putol-putol ang pagsasalita mo. Pasensya na mga lods ha. Sobrang hirap ng signal dito sa probinsya eh. Nandito ako ngayon mga lods sa probinsya. Kaya sobrang hirap ng signal. Malakas ang signal kung nandun ako sa Manila. Malakas ang signal dati. Ngayon, nandito na ako sa probinsya. Kaya sobrang hirap. Nandito nga ako sa labas eh. Malabo pa rin at madilim pa. Ganun ba yun? Putol signal mo, di ko maintindihan. Sorry na, sorry. O kaya balik ka ng Manila. Sa ano pa ako makabalik ng Manila mga idol? Matagal pa. Tapos mo signal may problem yata. Oo. Inga lang yung ano eh. Hindi naging 2G saka 3G yung signal ilang letter E. Letter E. Iba yan ang tawag. Masbate mga idol. Masbate. Sa pasensya ng mga idol, di ako nakapag-upload ng mga videos kasi sobrang hirap ng signal dito mga idol. Ang hirap mag-upload. Pagbalik ko ng Manila, babawi ako. Mag-upload ako ng maraming videos. Ay nako, ano yan, di ko masyado makita ang iyong okay, may COVID ba dyan? Joke. Siyempre wala mga idol. Oh, kita na yun na yata ako eh. May signal naman na konti. Ito madilim. Siguro din makita. Kasing itim ko yung dilim.
Gan ba pamilya mo? Yes, idol, nandito. Nangaon mo mga idol? Mga lods, nangaon mo? Kumain na ba kayo? Ayun, isa-isa kayo. Kami tayo sayo, dayak ba? Mamaylit ang mga lods. Isa mo ba na kuha? Mamayli. Kami kay dayak sa baylihan ron. Yung mga budots. Kami kay indak-indak ba? Kanang paspasan dito. Paak na usla mo. Hindi pa ako mga lods. Hindi pa ako sa dakong lamok. Pag mag-live ka, isend mo na lang ako para mapanood ko lagi. Sige. Ang labo talaga idol, hindi ko makita ang kukuhan mo. Sorry na idol. Sorry na, wala talagang signal eh. Walang magandang signal dito kasi. Hirap signal. Kung sasudan niyo mga lods, kung sasudan ninyo. Nood tayo host init. Sige, panood ko lang dira. Di ko nagapanood dira. Bati. Baka madinggi ka pa dyan. Sabi mo, dami lamok. Wala na. Nagpaaso ko diriga tong katol. Nagpaaso ba? Ito ba ang pag-ibig na isa pa? No. Pag puro push up ko mga idol, ang gwapo mo. Pag push up ko mga idol. Kiti-kiti o sabi ni HGG. Isang cutie. Cutie daw. Cutie.
Ba't ang gwapo mo, idol? Sabi ni Joselito Estocado. Salamat, idol. Ay, idol, nakita. Idol, nakita. So, thank you. Thank you sa iyong tanan. Love, may fresh yung hangin. Fresh ko yung hangin. So, yun. Kami na push up dito. Huwag ka na makankuan ba? Kami kayo sa pakiramdam. Kita matungkad, naguan. Bakit mo? Shout out 15 viewers. Hi friend, I am from Indonesia. Hello. Asraini Hidalado. Hello. Hi. Talaga super handsome siya, idol. Anong height mo? No signal mga lods. Pagkadulo malabo pa jud. Labo jud. 5'8". 5'8" height ko mga lods. Dulom kayo? Huwag mag signal eh. Wala na signal, giuwagan ng signal ba? May pa signal giwagan pero ang tawa sama sa ko di mas okay na lang signal uwagon basta tao di. Hala, putol-putol na naman idol. Hanap ka ng malakas na signal. Oo nga eh. Ano? Putol pa rin? Putol pa rin mga lods. Shout out sa 16 viewers. Hello. Hello. Putol-putol na pugod sa inyo. Sigurado. Ang labo mo. Ito, dumapit na ako. Signal problem. What are you doing, friend? I'm just relax. They're outside, my friends. Naka-English noon dada. Sinsa na mga idol na. Naka-English na kong duty ba? Naka-English ko gamay. May English ang ganda. Wapa ko na nihapon mga lods. Pagkati mag-live mga lods, saka ako manihapon. Kaya ba mong manihapon? Alam niyo ba lods yung manihapon? Yung manihapon ba? Ti amo Junil Papasito mi gusta. Luciano Agustin, shout out. Shout out kay Luciano Agustin, shout out kay Asraini Hidalado. Shout out kay Joselito Estocado, shout out Andrew Talisik. Shout out Sandy Avila, shout out Sarah May. Shout out to all viewers. Are you can speaking Indonesia? No.
how to speak Indonesia. I can speak English, Tagalog, Bicol, Bisaya, and a little bit of Ilonggo. Shout out Sarah May. Labo gid akong ban. Murag bata sa akong buhok mga idol. Ang buhok ng bata. Hindi mo siguro na Bisayang QTV, shout out. Mag-init na isa ako sa akong kuwan. Panihapunan mga lods. Musod sa akong mga lods ha. Diyan ta sa mga dali. Isod ko sa aning akong kuwan. Ay sud. Ang trabaho ko TTSB. TTSB yung work ko, my friend. English mo nito yun. My work is TTSB. TTSB. Mas mahal ka ng iba. Kung magsinta ang ating nag-iisa, kung ay mahalaga. Telepon.
kitang mga hobbies at ang mahalaga ito sa puso ko. Ikaw ang aking pangarap. Ikaw lang ba? 3 minutes na lang, shout out ka ng kamay. 3 minutes na lang mga lods, tapos i-end ko na yung live. 3 minutes 3 minutes left, tapos i-end ko na yung live ko mga lods. Kakain na ako, di pa ako kumain. Kumain na ba kayo mga lods? Huwag kayo paggutom ha. Why you are working in dark, friend? No. No, no, no. Sure, walang signal kasi sa loob eh. Sabi, no internet, no data connection inside the house, so I'm here outside. Because yun na yun. Hello baby, sabi ni Michael Tugani. Hello. Kung guwa po mo, sabi ni Daryl Kit Okanya. Thank you. Anong ginagawa mo? Wala, dito sa labas. Dito sa labas kasi yung signal eh. Kaya nandito muna ako sa labas, nag-live ako mga idol. Live na ako saglit bago kakain ng dinner. Hindi pa ako nag-dinner eh. Mamaya pa Shout out naman dyan baby ko. Shout out kay Michael Tugado. Shout out sa'yo. And shout out sa'yo sa inyong lahat mga lods. Pasensya na kung may na yung signal ko, and pasensya na kung medyo madilim kasi nandito ako sa labas ng bahay. Walang ilaw. Kita ba? Kita ba ito ba? Thank you baby, kumain ka na dyan after. Oo, kakain ako mamaya. 2 minutes na lang, 2 minutes. Tapos in ko na yung live ko, tapos kakain na ako ng dinner. Kayo, kain na rin kayo dyan. Kain ka na dyan. I like study language Tagalog, friend. Yeah, Tagalog. You must learn Tagalog language so you can communicate many people in the Philippines after end of live. So BBG Vlog, shout out sa'yo. Add kita sa FB or Viber chat tayo. So sa mga nagtatanong ng account ko, Facebook ko, kung anong name ng channel ko, ganun din yung name ng Facebook ko. Yung TikTok
TikTok ko mga idol, hanapin yung @titisoy, yung TikTok ko. Pwede nyo rin makita yung mga account ko mga idol sa about ng channel ko. Click nyo yung channel ko din, click nyo yung about, nandun yung mga social media account ko mga idol, IG, TikTok, and ayun, yun lang yung dun. Twitter, wala, di ko nilagay yung Twitter ko dun mga idol. Babay na mga lods. End ko na yung live. Bye-bye. Kakain na ako, kain tayo. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye na, end ko na nga to. Sige, 1 minute pa mga idol. 1 minute. Bye din baby, sabi ni Michael Tugadi. Bye-bye. Bye-bye na. End ko na to mga idol. Wala,